Kalugarang kabandahan, inasal pantayanan, magrasyang Pasko kaya kailan. I wish you good health, prosperity, peace and love, and unity in our families. It feels so good na nagdoning Pasko, kabiyang tamo, kaya bima ang po'y tatang, kaya bima rin ang anak iyo. May mga pamilya mag-celebra king birthday ng Jesus. Pakatandaan tamo po ng diwa ng Pasko at suya ng Jesus, alam rin ang ginando. Minsan po ang may mga pamilya, sinalid ang bilen king SM. At niyang kaulita, mega giwating karelang bilen. At suya Mary, at suya Joseph, at suya rin Pastor, ang buong lumari. Den tupa, ang boren baka, unen megulula, ala Jesus, uling melakwan niya, King SM. Sana yung mga Jesus ngeni, uling kaya betaya, kaya melakwan, yung bida, at yung sangkan, ng gahatawon kapag masusyan. Ngayon bungaldo iti, atin ang pamaskong mensahe gahatawon, yung gahatawon kaluguran ng Arsobispo, Yapong Seto. Nga mamamano, yung kaya circular letter number 50, series 2011. Pagamalan mo kapatid, king kasal pandayanan, king ginutang Yesu Cristo. Pasko na, dinatang ni Ginoo, tumula tamo at magsaya, uling Diyos, maging Emmanuel kaya, Diyos, aming katawan tao, Diyos, akayabe tamo. O yan po yung ito mga santing ng mensahe ng Pasko, kaya betaya ng Diyos. At uling kaya betaya, masigang tamo. At uling kaya betaya, etang tatakot. Yung kiratamong sikanan. Yung kiratamong pag-asa. Yung kiratamong kayabe. Ngayon ang doiti, ang galaking kapupusanan ng panahon. Sinabi na ng Ginoo kayabe po, manggaman, king alalangga. Ang Ginoo kayabe tayo, ng mga nanong panatagtamulo, uling-ulingin mag-doiti, kayabe may tatang mo, kayabe may mamo, kayabe mo rin kapatid mo, panatagtamulo, pasikantamulo, uling kayabe tayo ang Ginoo. And this is one of the greatest psychological help abinyan ang kinatamo ng Ginoo. E nakatamo likwan, kaya tayo. Diyan sa sabi ng Salmo, ang Ginoo yung pastol ko, na upang kailangan ko. Lumagan ka rin yung isa mga mapanganib, alam mong pinatakutan, uling tukod at pamarok mo, at tilo ka na ako. Kaya tayong Diyos. Bali po mga kalungkot, takal pamilya karang Tingiligan City, Cagayan de Oro City, ala ng tataampong ima, uling ng mga tela. Takal rin din pengari, ala ng anak, uling ng mga tela. Ala ng kapatid, uling ng mga tela naman. Paskong paldas, Paskong ulila, ingararanasan da, din tawag ng Tingiligan City, at karinding Cagayan de Oro City. Maswerte kayo. Maswerte tamo. Pero busag ng swerte tamo. Kanakantala rin kapatid tamo. Tingiligan City at Cagayan de Oro. Uli natin niyang panagkat a second collection ni Aposeto. Pangaso Pantara. In our own little way, to alleviate their loneliness and suffering and pain. Ingkarel ang fear and hunger. Kapamilatan na rin kaya tamong
second collection. Idintulang may biyang muhuna ka rin pastul king marangle, amag bante ka rin tuparang. Ngayon ni Paskong hindi, ita sa sarilinan ng tula at kalam ng Pasko. Ngayon itamo din tamong manyaman na pamanang king lamesa. Ita na sana kakalimuan, ding taong maranot, karin diniligan city, Cagayan de Oro, at karin siping tamong balik. Ngayon nga din tamong piblas sa nimala ng mga santing ang kumbayo, ganakantala rin ang imala ng lubas. Ayalas gagal king dibla tapot, kaswerte tamo. Ngayon tamo, at din tamong pibale-bale, ganakantala rin ang alam bale, kinguli ng kalamidad, at dinatang karela. Ngayon tamo masikan tamo pamikapatawa, at makasuyo tamo. Ganakantala masakit, ang pong masakit aparamdaman, king karelang katawan, ang ini makaratela, king karelang dasening kasakitan. My dear brothers and sisters, idakya ka rin libulibong pamilya, aming biktima ng bagyong Sendong, kariling Cagayan de Oro at Iligan City, Madalundong at Dalupan, ing Paskura. Kasayaning Pasko, kiniling Minayan at Santa Rita, masala ang buong masaya. Ing Pasko dahil matsuling Iligan at Cagayan de Oro, Madalundong at Dalupan. Kalupanan ng Niño Jesus ay alang balin, mibay king may kamalukib, king bundok, makanyang daman ting kapatid tamo, mesalanta, king albuk at bagyo, ay actually evacuation centers. We enjoy the comfort of our homes, and yet then mesalanta at sula ka rin evacuation centers. May marilang may kumabimot ang mga kailangan lampin. Imalan ang munyang proteksyon at pali, king katawan ng mangalgal, king takot at dito. Kaya bago rin may salanta, nung natin darana ng bukas, pero one thing sure that they know, itamo in our legal way, ating pamilyo ng Pilipinas, makasadya yan sumaw para karela, to make a brighter future. Pangalita, bangkanita, kalupan ng gino, bagya-bagya, ayun nira, ing matpundang kabilyan, king kakaluluwaning Pasko, karinbigan. What a beautiful reflection. Bakayog nega, ing kakaluluwaning Pasko, karinbigan. Uling yun ng Pasko was so simple. It was a silent night, holy night, alang luxury, alang luho. Meron mapikot, makabalot lang din, king lalabangan. So in the simplicity of our home, let us remember the simplicity and the beauty of the first Christmas, a meganap karinting Belen. Kailan ang dili-dili king karin kasakitan, Jesus, yung kiratamong Emmanuel, ing Diyos at Yubusan tamo. At katanda kay kapatid, kung magramdam, ing ganahan tala din kapatid tamong daranan, mabayat na kasakitan. So, pantalang mamusan, king mapait ng sitwasyon ng biyera, kapamilutan ding panalangin tamo at donasyon, at pinansyal, maging malang ko sana do, karing second collection tamo, o na pong kayari ng communion, at tamong second collection, ang panangkat ng aposeto, karing kapatanda mo kiniligan at CDO. Sinabi ni Mangyari karing Paskul, mo tatakot. Hulingin na to iti, mibay sa parke kayo, ing talapagligtas, yabi ni Kristong ginutang. O ini maging tanda para kaya kayo. Agin siyang meto mabimot,
ang makabalot ka rin lampin at mga kiraya king meto alalabangan. Ing lalabangan yung kadwang tanda ning pakabait ning Ginoo. Ing lalabangan lulananin ning pamangan ding baka at tupa. Ing binatang Ginoo yung maya kapastod. Eno rin daran din tupa na pinyenitira tamang sarili na king Eucharistia. Ing mabiyat inape tinipa ipadbanwa. Nino man yung mga kaniti yan atakman yung kamatayan kapilanman. Ing lalabangan sentro na yung pamabangan dari animal. Ing lalabangan nung ka rin ang makayapag Yesus. Yung sentro ng keratamo pipanganan. Ing banal na Eucharistia. Nung lugar rin pakab siya nakatamo ng Ginoo. Ing kayang katawang at daya. Ing kayang banalayaman. At sana nang magsita mo. Pakab siya na naman. Dengali bang tao. There is a shift of orientation here. Emusanin ang mamangantang ing lalabangan. Nung magpakantang. There is another shift of orientation here. Emutang pamangan ing dangaketang. Nung pagkalang sarili tao. Ing meto at meto. At potang balo tayo niya pa. Ing sarili tao. Ing kagiwan tao. Our time, talent, and treasure. Then, ing Pasko, kayang December 25, noon every day of the year, magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko, ay magbigayan. Let us give the people of Iligan and CDO a Christmas experience by our sharing for the second collection. Lalabangan, makayapag iingin. Lalabangan, yapagtala ng sarili tao. Lalabangan, let us share our time, our talent and treasure to bring about a meaningful Christmas to each and everyone. Talaga.